Okay guys, isang mapagpalang araw. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ito ang inyong lingkod na nagbabalik sa paglalagalag pala. At meron siyang regalo sa akin na pangpalipad. So dahil meron siyang regalo, pagbibigyan natin, babalik daw tayo sa sandbar ng Puerto Galera. At doon po namin flight test yung binili naming drone. Yes, tamang narinig nyo, meron na po kaming drone. Yay! Kaya papakita po namin ang unang flight namin, ang drone, doon sa magandang lugar na aming napuntahan dati, na sabi ko pag nakabili kami ng drone, babalikan talaga namin yun dahil maganda ang view ng sandbar at para makita natin ang aerial shot at makita ang buong kagandahan ng isang lugar. At kaya po kami bumili pa ng drone, bukod sa ipapakita namin video at maibigay sa inyo ang quality videos na inyong mapapanood. Para po sa inyong lahat ito, hindi lang po dahil ito ay aming dream na magkaroon, siyempre dahil pa gusto rin namin may bigay ang satisfaction sa inyong mga viewers, para sa inyong magandang mapanood dito sa aming channel. At kung mahilig kayo sa mga travel, adventure, food reviews, at mahilig na maglakbay, nasa tamang channel po kayo. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe, baka naman pakihit na lang po ng ating subscribe button at click nyo na rin po ang notification bell. Okay? So tara at samahan nyo po kami ulit sa aming flight test ng aming pinakaunang nabiling drone. Right? At ipapakita namin yung drone. Bukod na video na lang yung ang tawag doon, review or anong tawag doon, unboxing. Yun ba yun? For the meantime, ipapasyal po muna namin kayo sa isa sa mga magandang puntahan dito sa Puerto Galera. At dito sa daan, napaka-presko, napakalamig dahil marami pang puno. Okay, alright, nandito na tayo. Nandito magbabayad tayo ng 50 pesos entrance. Okay. Alright, magbabalik ulit tayo dito. Nung nakaraan dito tayo nag live. Nasaan kaya si kuya? Okay, yan si kuya. Nakasama siya. At dito na po ang ating first test flight ng ating drone.